Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mga isyong napapanahon, mga kwentong pinag-uusapan, mga balita dapat niyong malaman. Kasabay ang mga awiting inyong kinagigiliwan, pag-uusapan, hihimayin at papakinggan sa programa Kasurog ng Bayan. Kasabay ang nag-iisang Coronel on Air, Colonel Gilbert Utiba sa programa Kasurog ng Bayan sa BicolNet TV. At ngayon, narito ang nag-iisa Coronel on Air, Gilbert Utivar sa Kasurog ng Bayan. Nagbabalik po ang inyong lingkod sa programang Kasurog ng Bayan. At pasensya na po at na-late ako because yun nga, galing ako sa Camp Ola. Then nagmadali ako makapunta din sa aking programa dito po sa BicolNet TV.
And now, nagbabalik po ang inyong lingkod because 2 days akong wala. Instead, mula Monday and Tuesday. Kaya ngayong Wednesday dapat talaga makaprograma na kasi namimiss ko na kayo. And sa lahat po na viewers ko is always following my program. Good afternoon po sa inyong lahat. Sa lahat po na mga viewers, mga subscribers na nasa labas po ng Pilipinas, good afternoon po sa inyo lahat. And especially po dito po sa 6 provinces of Region 5. Good afternoon po sa lahat po ng mga police stations, sa lahat po ng government agencies, government offices. Good afternoon po sa inyong lahat. And sa ngayon po na hapon, magsama-sama tayo ng isang oras para po sa programang Kasurog ng Bayan. And sa lahat po na mga kaibigan natin, please subscribe, click and share our Bicolnet TV. Yan. Good afternoon ulit. Sa ngayon na hapon po, medyo makulimlim at medyo uulan at ihinto at uulan na naman. Siguro it's now a part of na August na tayo. Talagang medyo maulan-ulan na siya. Like what the past na talagang mainit. Ngayon medyo umuulan na siya. But anyway, thank you. Maski ganito ang panahon, hindi naman masyadong maulan, but binibigyan tayo para yung mga tanim natin madiligan. Thank you Lord, thank you for this afternoon. Sa lahat po na nagbo-birthday ngayon, enjoy your day, enjoy your time to your family, and especially to your occasion. Enjoy your day today. Many birthdays to come sa nag-celebrate ng kanilang birthday. And also sa lahat po na may mga anniversary, like wedding anniversary, mga po anniversary, yan, celebrate ninyo yon ngayong hapon na to. Sa lahat ko po na friends, dyan po sa Heart Charger Club, especially to retired US Army Major Roberto De Leon, at sa kay Ferdinand Bahamundi, kay Madam Imelda Galao, kay Balagun, kay Chad Zone, and kay Ma'am Golda, kay Abel, kay sa lahat po na members ng HCC, enjoy your day po. Yan, padaba ko po kamo. Maintain lang po ang gayon, kan talagang magayon. Padaba ko kamo. And as also po sa MBC family, MBC, Mayon Bowlers Club, good afternoon. Alam na po kay Idol, Major Chang, may honor po ng MBC, yung Mayon Bowlers Club, and Mayon Gym, FNG Gym, yan. And also kay Commissioner our commissioner sa MBC, si Idol Roderick Caport, yan. Good afternoon po sa lahat pong players dyan sa MBC, sa BCH, yan. Good afternoon po, good luck sa mga games ninyo. And also congratulations to the declared 40 up category internal tournaments dyan sa MBC, kay Timbong, yan, kay Bro Tim Borja, yan, Timbong. Congratulations sa teams, and especially sa first runner up kay Kuya Art, Attorney Art Almaheda, sa team niya. Yan, congratulations. And natapos rin, maybe sooner or later igwa na naman kitang tournament yan. Okay, sa BCH Club, good afternoon po sa grupo. And also sa mga friends ko sa the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, Opening Cloth Baron, mga kuya, ate, bunso, friends of Eagles, good afternoon po sa inyong lahat. Fly high tayo mga kuya, ate. Yan. Okay? And also sa amuyang commissioner sa SBP Daraga, kay Commissioner Erwin Mapula, sa President kay Andy Matamorosa, kay Vice Julius Porlas, kay Caswera, sa kabus po member kang SBP Daraga na ongoing ngunyan ang tournament diyan sa Daraga, Arangkada Banwa, Daraga
basketball tournament, 16 up, 16 under, 18 under, 22 under, and 40 up category. Yan, ongoing ko yan. And good luck sa game mamaya ng 22 up category, Sagpon. Yan, may game sinda. I don't know kung anong kalaban. Yan, good luck sa games and hope that everybody is good in a good friendly game. Yan, sa basketball ba kaya mahirap na kung magkaaran o ang tulos. But anyway, good luck sa mga games. Love our game and especially no referee, no game. Yan, respect our referee. Yan, kung ang referee, uday kawat. Kaya padabaon ta po ang mga referee. Okay, whatever the decision called by the referee, okay, kung may contest kayo, let the coaches, both teams or coach or the team captain to go to the table and request for the yung ano nila, yung kung ano yung gusto nilang i-contest for the call of the referee. But always remember, gentlemen, that okay, no referee, no game. Kaya let's love our referee. Basketball. I love basketball. Yan, okay? And also sa mga mga frontliners, especially the Daragamo Cell Police Stations, we are now conducting checkpoints diyan kung saan man. Then ang ating mga butihing duty na mga PNP sa mga respective evacuation center na yaon permi as of now po ang Satuyang Mayong Volcano is still on alert level 3 pa kita dahil papigbaba, kaya still our beloved mga evacuee nasa evacuation center pa rin, stay there. And yon, syempre sa mga respective LGUs talagang ang suporta yaon pa rin permi. Yan, kaya hope and pray that mga Satuyang mga katugangan na mga evacuee na yaon sa mga evacuation center still nasa maray na kamugtakan, and at the same time mga ayuda coming from the higher offices, higher mga NGOs nakakaabot, and at the same time puro po nasa maray na estable at sa tuyang mga evacuees yan. As of now po, yung pag-resinda, and at the same time mga nag-utilize na mga schools na as of now na mga niyan na mapuo naman ng eskwelahan. Then ano po ang gigibuhon sa tatawang mga opisyales diyan sa mga barangay kung paano po ipapatuloy ang school days, school offices, because yun nga, balikan na naman like what kanina I have doing na itong twin boy ko, talaga in-enroll ko, ang haba ng pila. Yung maganda yung yung pila, talagang yung body mass index, but I have a very na medyo na naraot ang buot ko because one of the teacher kanina dapat intindihon niya na syempre lahat kapila yung mga estudyante, hindi ka dapat nakasimangot, dapat you wear and smile. Whatever na task sa inyo po mga teacher, okay? Kanina ko lang, hindi lang ako umimik because nakita ko man situation, but it's your job na entertain niyo yung mga bata. Yung nakita ko kanina, masungit na teacher na yon, but I don't mention the name. Kaya dapat yung mga ating mga principals try to check kanina yung grade 9 and 10, grade 9, 10 yung enrollees para po yun, yung isang teacher doon siguro na napagod na yun because marami yung mga estudyante. Siyempre, first day of the school, first day of the enrollment, natural, mahaba yung pela. But dapat you should wear and smile to what you are doing. Dapat sinumpaan nyo yan. Okay. Kaya minsan hindi ko maintindihan mga teachers na naka-duty. Lilapitan, maganda man yung approach ng mga kabataan natin, but medyo mapait na situation. But dapat as you are a public servant, as a teacher, dapat you entertain well. Kung medyo may problema,
try to talk it well, not paano dabog-dabog. Pangit po. Yun. Kaya na ano kanina, halata ko. Hindi na ako umimik because I have a twin boy na pagpa-enroll ko. Okay? Siguro maano yan, makarating at the same time, maano yung mga teacher na ganun. Pangit po. Dapat tayo yung mga nagtuturo ng tama, dapat gawin natin yung tama rin pag-entertain sa tao. Nung ako ang chief of police noon, I always advise to my men and women who is in the front desk or who is in the complex deck or yung quality lane services. Okay, kung ano man yung dumarating na tao diyan, kung ano man ang suot, entertain it well. Maganda man suot niya, dapat magsunod sa pila. Dapat ganun tayo. Dapat may disiplina. Pangit po. Kaya dapat let's have our sworn duty to do it well while we are entertaining people sa tuyang mga opisina. Yan. Kaya yun lang po. Dapat yung madisiplina. Okay, and also sa padaba ko po na barangay, diyan sa barangay Tabon-Tabon, kay lalala po kay Art Gomez, who is running a barangay captain po diyan sa barangay Tabon-Tabon. Good luck pade. Good luck sa team mo. And I'm happy to see your post that you are now already giving support to whatever request by your constituent na humingi ng yung mga estudyante natin na dumadaan sa maputik na daanan, maski yung maliit lang na daanan, makadaan lang yung tao, magkasalubong lang yung tao. But you doing now your best na malagyan ng parang masimento rin yung daanan nila. Kaya thank you very much Pade Art Gomez for your efforts. At the same time, maski yung hindi pa nga simula ang elections, but you are still doing your best para po sa barangay dyan sa barangay Tabon-Tabon. God bless you Pade. God bless your team. Sana our people there, mga tao po mag-observe and look the credibility, look the siya kung talagang qualified siya. Look at the scholastic running for that position. Dapat ang mga ililigay natin diyan, magagawad or dapat magaling marunong gumawa ng siya. Tawag niyan yung resolution. Magaling maggawa ng resolution ang isang kagawad, kapitan, tumatakbo. Yan. Dapat magaling. Mayroon knowledge about parliamentary procedures, and at the same time mayroon po na knowledge sa DILG, yung mga lang papatupad sa barangay laws, barangay ganun and so forth and so on. Kaya tingnan na po natin. Yan. Bigyan natin ng yung sense, bigyan natin ng tingnan natin po yung criteria or kung pumasok ba ang isang kandidato para po dyan sa mga criteria na yan. Okay, good luck Barangay Tabon-Tabon, good luck Pade Art Gomez and the people of Barangay Tabon-Tabon. And also to my friend sa Dayan Store, kay Idol Lubiano, kay Dan, yan, Kuya Dan Lubiano, sa may tindahan po siya diyan sa may Daraga. Whatever po nahanapon nindo ng mga feeds like sa dog, sa ikos, sa manok, and so forth and so on. Yaon po ang sa inyong tindahan. Lahat na B-Mix product na yan dyan po. Yan, B-Mix product. And also sa akit niya na sabi sa kuya, who is running also for a barangay captain dyan sa barangay Balinad. Yan, si Rani Lubiano. Okay, dapat yung mga, kaya nga sabi ko, yung mga nakita natin talaga na potential na maging leader sa isang barangay, try to check it well. Kung talagang he is very qualified, he or she are very qualified to that position, then yung may puso na talagang anong oras katukin mo, lalabas ang kapitan at magbibigay ng asistensya kung whatever needs na kailangan ng mga tao sa barangay.
Yan dapat ang gawin ng ating mga mga makaupo. Hindi lang mga promises, but ginagawa yung nila. Promises, alam ba? Promises na if I am elected as your new barangay chairman, yan, I will give every day na dapat may duty na kagawad, may duty na tanod, every day, every night, yan. Minsan, pumunta ka sa may mga barangay, wala ako nakita na duty na kagawad. Okay? Kung may mga problema, tatawagan pa siya. Dapat mayroon po tayo. Yan ang minsan nahalata ko. Even in may barangay, may mga nangyaring insidente, tatakbo. Ako retired na. Yes, retired police, but pag may tumatawag sa akin na humingi ng tawag, ang ginagawa ko rin, tinatawagan ko rin yung kung anong kailangan. Kung ang problema is nagsuruntukan, tinatawagan ko yung police station. Please, nung pulis pa ako, pwede ako magsaway. But I am already civilian. The only thing that I can do is to extend help whatsoever na kailangan pulis na. Hindi yung nangyayari, ginagawa naman ng pulis, nagduguan na, ang ginagawa, i-repair sa barangay. But I think, depende po sa sitwasyon. Kung talagang nagkaduguan na, yan, pwede i-level up na sa police station na. Kaya nga sabi ko mga some other days I will invited Attorney Art Almaheda to my program na discuss kami about barangay laws, anong mga laws, anong mga kaso na dapat allowable only in the barangay. Kaya later on i-invite ko siya digdi. Also, kay Attorney Art Almaheda, Attorney Art, I think na-postpone sa opening mo, but you have mentioned a while ago that it will be pursue to, sabi mo, August 18 na. So, grand opening po sa iyang novelty, sublimation, office. Kaya, still accepting po sinda lahat po na klase na gusto nindong ipatahi, mga pang-eskwela, they are now accepting whatsoever. Uniform sa eskwelahan. Uniform po, kung ano ba ng mga gamit sa mga estudyante natin, yaon po sinda. Yaon lang yun po sa likod kang samuya na Bicol ni TV, Gallinero Compound, CP Daraga Albay. Yan. Mahiling mo po nindaw ang sa inyong opisina, sa iyang gibuhan kay mga uniform, kay mga jersey, kay mga gayon po. Just drop by and see the location of novelties. Yan. Congratulations in advance po, Attorney Art Almaheda, sa imong business. Okay? And also to my idol Tomas Año sa BMEG, mga products niya. As of now po, idol, sa mga t-shirts, I already distributed it to mga, so may mga gusto na magbakal kan sa indong mga products sa BMEG. Okay, Idol, Tomas, and also to our past outing kang veterans, magayunon kasi first time ko maka-join sa team, sa group kang veterans. Doon ko nareparo talaga na talagang magayon na grupo, maski po sa basketball baga, pag may teamwork, magayunon, outing, magayunon ta sa mga pamilya in Riba, nag-Riba sinda, then yun, jamming, then simple gathering, then yun, maski po nakainom, still manageable. And I'm happy that all players, kang veterans na umuwi po ng walang damage. Lahat po, they are in a good shape. Okay, God bless veterans team. God bless sa lahat po ng mga padaba kong players. Maski po tumatanda na, still active in playing basketball. Okay, God bless veterans, especially to Eric Serrano, especially to Kuya Dan Lubiano, kay Gary Saunar, kay kay Rick Chua, kay Olilia, yan, kay Chris Pulo, yan, kay Tomas Año Nuevo syempre. Wow. And the rest na mga grupo,
kay Timbong Padi Borja, congratulations sa team mo for championship. Okay. Before I proceed, I would like to check ko muna ni mana sa mga comments ko kung sa inita yan ta tawan-tawan ning linya. I-shout out ay ni. Okay. Yan. Okay. Ini po ang number 1 sa kuya na padaba na si Mark Aben M. Perez. Good afternoon po, Sir Idol Gilbert Otivar. Okay, thank you very much, Mark. Pasensya na, Mark. Di na ako nakapunta, Mark, ng Baskaran. Yan, di na ako nakapag-pito duman. Alam mo na, safety is our primary concern. Beautiful. Thank you, Mark. And also to Coach Ams Reyes. Shout out, Idol. Wow. Si Coach Ams. Si Coach Ams Reyes, saruin ni sa mga ma-attend para duman magtabang sa FIBA International Game. Yan, si Coach Am Reyes. Yan. Thank you very much, Coach Am, sa pag-viewing, watching to my program, ha. Padaba ko po ika. And also to my idol, Sergeant Carding Singkit, watching from PSPG. God bless you. More, sir. Be safe po lagi. Opo, thank you, Carding Singkit. Same also with you, idol, Carding Singkit. Nasa active ka pa, yan, nakulumpaan ng mga agihan mo ng mga years sa serbisyo. Kaya, basta always remember, do ourselves, do your sworn duty to love God, country, and also our people. Yan. Thank you very much, Carding Singkit. And also to my Kuya Ramos, sabi niya, good afternoon, Kuya Gil. Good afternoon also, my idol, Padi, Kuya. Thank you. And also to my kay Lynn Villen. Good afternoon po, sir. Thank you very much, Lynn Villen, for viewing, watching to my program. Good, kumusta dyan sa forensic offices natin? Yan. Mga nuwarin, mapa rin nyo ako kang badil ko, madrapay ako dyan sa opisina ni Tabe. Lynn. Thank you very much, Lynn, for viewing, watching to my program. God bless. And also, kay Rick Chua. Good afternoon po, Idol Gilbert Ibar. Maintain lang po ang gayon. Yes. Thank you very much, Idol Rick. Nami-miss ko na sa mga moves mo, Idol. Kaya naman kita makapapawis sa mga moves mo, Idol Rick Chua. Good afternoon. Sige. Thank you very much, Idol, for being watching to my program. God bless. And also to Ryan Lararesas. Good afternoon po, sir. Padaba ng Bayan from RTC5 Mentors, RTC Region 5, Oragon. Opo. Thank you very much, Padi Ryan. And good luck sa mga pa-schooling nindo dyan sa RTC5. And also sa duman sa other satellite training center nindo duman sa Balatan sa Camarines Sur. Okay? And thank you, Ryan. And also to Crespulo M. Santos. Good afternoon po, Sir Idol Gilbert OTB. Thank you, Idol Chris. Thank you very much for being watching to my program. And also to Moran Denise. Denise, hi po. Good afternoon. Good afternoon. Good luck po. And God bless. Thank you po. And also to my idol, Alvin Chipkin Abaleta. Idol, thank you very much, Idol. Nami-miss ko yung mga TikTok natin, Idol. Alvin, thank you very much. And also to Ams Reyes, tentative batch 3 ng may game, basketball training camp is on September 23. Po, salamat. Okay, so mga kakianta po na gusto mag-avail kang may game basketball training camp ni Coach Ams Reyes, bali po, sabi daw niya, it will be on batch 3 sa September na. Yan. Kaya so may mga aki po na gusto ma-engage or ma-involve sa basketball, mga ranging na edad 7 up. Yan. Magano po kamo, drop by lang po kamo kay Coach Am Reyes niya sa ano niya, may game basketball training camp. Yan, magayon po. Pigibo po ini sa magayon na lugar sa safety ang sa tuwing kaakian. Diyan po ini sa FNJ Basketball Gym ang kaiyang training camp. Okay? Thank you very much. And also to Nixon Manzanero, hi Kuya Bert. Pa-shout out sa mga taga SBP Dera na ngunya na sa DCC nag-officiate. God bless Kuya. Opo, okay. Sa mga padaba ko na samahang basketballist ng Pilipinas, Daraga Elite Referee Association, especially to our commissioner, niyan, kay Erwin Mapula, and also the all referees officiating sa game ngayon, dyan sa Daraga Covered Court.
shout out po and God bless sa pag-appreciate. Dapat yung natin, let's control the game, educate our players, vice versa, from coaches to other, no. Okay? Thank you very much sa boss na nag-shout out. Okay. Thank you. Yan. Okay? Tuloy po tayo. Time is 2:48. Okay. Mag-ano muna ako, break. Yan. Okay, break. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mga isyong napapanahon, mga kwentong pinag-uusapan, mga balita dapat niyong malaman. Kasabay ang mga awiting inyong kinagigiliwan, pag-uusapan, hihimayin at papakinggan sa programa Kasurog ng Bayan. Kasabay ang nag-iisang Coronel on Air, Colonel Gilbert Utiba sa programa Kasurog ng Bayan sa Bicol Net TV. At ngayon, narito ang nag-iisa Coronel on Air, Gilbert Utivar sa Kasurog ng Bayan. Sabi po ni Idol Gary Saunar, Sir Gil, pa-shoutout po ng laro mamaya. Sabi niya dito, Idol Sir Gil Otivar, shoutout Do or Die game mamaya, Veterans versus Piduran at Kulyat Covered Court, 6 p.m. Okay, sige po. Pag may time, drop by ako dyan sa Indo mga idol. Ma-cheer ako para sa team, Veterans. Yan. Advance congratulations sa Indo. Dapat manggana po ang team Veterans sa Panginoon po. Sa muyang snappy na team leader, si Gary Saunar. Good luck po sa team nindo. Team Veterans versus Piduran. Yan. Mamaya alas 6. Di ako umuran, idol. Postpone din eh. Dapat ipangadyi today mag-uran. Also, sabi ni Idol Gary, shout out also to the MTC champion team Legazpi. Good luck in the future. Anong meaning po kay ni Idol Gary na MTC? MTC na Municipal Trial Court. Hindi ko di aram. Baki Idol Gary. Thank you very much Idol Gary for watching sa programa ko. Padaba ko po kamo. And also to Idol Tomas Anyunuevo, Idol Gilbert, keep it up. Yes, basta bimig product. Magduman po kita sa tindahan po ni
Dayans, dyan po yan sa may First Ilawod. Lahat po na product, yaon po, mababakal din do dyan sa tindahan ni Dayans. Dayans, owned and managed by Lubiano, Kuya Danilo Gobiano. Yan. Milaor Trading Corporation po. Thank you very much po, Idol Gary. Ang meaning pa lang kan MTC, Milaor Trading Corporation po. Yan. Good luck in the future. Opo. Okay. Thank you very much, Idol Gary. Talagang you are viewing and watching to my program. God bless. Padaba ko po ika. Idol Gary Saunar. Yan. Good luck sa game niyo mamaya. Ma-watch ako. Kang kawat lindo. Idol Gary. Alas 6. Diyan sa Kulyat. Wow. Balbalan yan. Basta team veterans. Magayuno ng flowing kambola. Nag-iikot talaga. Kaya I'm happy na to be part of this group, of this club. Magayunon. Masititira mo na sana na bilo ka, nakita mo may arani pa sa uban sa ring, ipapasa ang bola. Yan ang team veterans. Yan. Mapirdi man, pero dahil basta-basta bayaan ang team veterans. Yan. Dahil pwedeng sausawan ang team na ini. Kaya snappy sa panginot kan sa muya na team leader Gary Saunar. Yan. Good luck po, Idol Gary, sa kawat nindo. Yan. Padabata ka mo. Okay? And also, may mga basaw na kunig din ng mga importante na para po ma-update ang sa tuya ng mga viewers. Yan. Wait. So magayon po na update kita. Yan. Okay. One. Okay. Yan. One. So mga firearms enthusiasta. So mga dapat po ang sabi kan sa tuya na PNP Kasurug Bicol, ini po na opisina kan sa tuya na ining opisina kang RS yung Regional Civil Security Unit. Yan. Ini po yung Regional Civil Security Unit 5. Ini po yung pikukuhaan kan sa tuyang mga pag-license kan sa mga badil, LTAP, and so forth and so on. Sabi niya digdi, be a responsible gun owner. Yan. Serbisyong nagkakaisa to serve and protect. Yan. Be a responsible gun owner. Register your firearms and secure an LTOPF to avoid violation of Republic Act 10591. Owning firearms comes with great responsibility. Ini ang sabi daw digdi. Na owning firearms comes with a great responsibility. By way of registering your guns and obtaining a license to own and possess firearms as required by Republic Act 10591, you contribute to safer society. Serbisyong nagkakaisa to serve and protect. Yan. Pro 5 React, Kasurug Corps. Yan. Kaya po, kita na may mga badil. Okay? Again, it's a reminders po that if you have a gun owner, if you a gun owner, be see to it that firearms can be registered. Yan. I think 3 years man yan if you are talagang pigpa-registered mo siya. Like in my case, ang baril ko, I think 2024 pa o next year pa gayod, ma-expired. Yan, dapat talagang updated kita. Kasi once po na nag-expired na sa imong badil, may record man po ang sa tuya ng mga police stations or ang ating mga RCSU 5, Regional Civil Security Unit 5, na may mga listaan po yung kanino mga gun owner. Once na nag-lapse na po, expired na yan, padala ka kan surat, madyan na po sa imo ang Daraga Municipal Police Station o ano man ang mga police stations, kakatukong ka, so uplan katok. Now, if you are already, pag hindi mo pa kayang matubos, you can surrender it muna for keep shipping ang sa tuyang mga badil sa kanya-kanyang mga police stations. Yan po ang requirements. Because pag hindi lugod ka, pag hindi mo po yan hindi mo po yan na renew. Okay? Expired na yan, that is considered lost firearms. Pag nadakupang ka, Pilipinas kung mahal. Grabe yan, ang penalty ka yan. May imprisonment pa yan, may babayadan ka pa kayan. Kaya again,
Be a responsible gun owner. Yan. Register your firearms and secure an LTOP to avoid violation of Republic Act 10591. Ang sabi ni Dininda, owning firearms comes with a great responsibility. By way of registering your guns and obtaining a license to own, possess firearms as required by Republic Act 10591. Yan. Be a responsible gun owner. Okay, thank you very much, RC Issue 5, for these reminders. Yan. God bless, Philippine National Police. Yan. Okay. Yan. Kay Warren Perlunya, snappy afternoon po, sir. Thank you, Warren. Kumusta sa kawat nindo? Yan. Sa Timta, Barangay Cover. Barangay Cover. Okay. Ngunyan palan po, so katapos palang kan sa tuya na palarong pambansa. Yan. Magayunon po ang sa tuya ng mga naging output or yung result kan sa tuya ng mga athletes. Dakul po na kay mga Bicolano na nakakuha ki gold. Yan. Kaya ini mga lalo na po digdi sa tuya na padabang probinsyang Sorsogon. Yan. Bali ini sabi digdi sa kuya nakuha na import. Okay, sabi di mga atletang Sorsoganon na nag-uwi ng medalya ng palarong pambansa 2023 tatanggap ng cash incentives. Wow, very good. No, yan maurag na dapat ang saro ng mga atleta pag nag-gold o ano pa man ang mga color or gold, silver or bronze, tawan niya din ng incentives. Minakusugong pa kaini ang mga next year dapat ngaya kung naka-bronze ako, dapat the following year pag ako palakuha pa ngaya akong player, dapat maka-silver ako. Pag naka-silver ako, dapat sunod ko ang gold na. Yan, tama ini, naginibukan sa sugon. Tatauan ning cash incentives. Very good. Yan. Okay, inihayag ng paamula ang panalawigan ng Sorsogon na makakatanggap ng cash incentives sa mga atletang Sorsoganon na nag-uwi ng medalya sa katatapos lang ng palarong pambansa 2023. Kakatanggap ng 100,000 pesos ang mga atletang nag-uwi ng gold medal. Wow, 100,000. And 75,000 naman sa nag-uwi ng silver medal. At 50,000 naman sa bronze medal. Very good. Yan. Ilan sa mga atletang Sorsoganon ang nagpakitang gilas sa nasabing kompetisyon ay makatanggap ng cash incentive ay sina Rose Jane Barcelona, gold long jump elementary. Very good. High school elementary pa lang, gold na sa long jump. Talaga matibay ang kayo ni, ang trainer coach kayo ni. And Sofia Huete, gold discus throw elementary girls. Very good. Elementary pa lang, talaga mga gold na. Snappy. Congratulations mga iha. And also to Beatrice Maria Mabalay, gold swimming breaststroke, silver. 50 meters, breaststroke, silver. 100 meter. Putang galing tibay ng langoy. Putang siguro pigadalan kay ni dagat, bako swimming pool. Hindi mo just imagine, naaki na ini. Elementary pa lang ini. Tibay na maglangoy, breaststroke. Jake Van Arsiaga, bronze. Badminton singles, elementary. Mga matibay elementary Mga matibay na. Ngayon dapat ang pagpadabaon kung sa tuyang gobyerno. Tawan ning mga gamit, tanganing magdirigos. Yan. Gian Epino, bronze, javelin throw. Elementary, puro elementary snappy Kasiguran Central School, bronze, volleyball, boys, elementary. Wow, okay. Paraan ito ng pamahalaang panalawigan ng Sorsogon upang bigyan parangal ang mga atleta at mas pagyamanin pa nito ang kanilang kakayahan at kahusayan sa sports. Very good. Yeah, yan dapat. Let our respective province to give support to these athletes. Yan, dahil taon-taon makaproduce po kita ng mga gold medalist sa tuyang region. Yan. Congratulations sa mga nanggarana sa katapos pa lang na palarong pambansa. I think by next year, didi sa Bicol gibungay ng palarong pambansa. Hope and pray na didi gibuhon sa Bicol. Yan. Very good. Thank you mga padaba ko. Congratulations. Wow, snappy. Okay. And mga mag-araw kaayan,
dapat talaga more supports. Yan. Okay. Ini naman ining update kan sa tuya ng mga Daraga Public Information Office. Sabi ninda, mayon update kita sa mayon update. Yan. Mantinidong nasa alert level 3 ang Bulkan Mayon. Base of Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PBOX. Okay, nganang aldaw Agosto ano nga 9 nakalihis na 24 oras na report sa ahensya nakapagrehistro ning 120 volcanic earthquakes, 191 rock pulse events, siyam na pyroclastic density current events, dangan 57 na volcanic tremors nagdurar ning usad na sundo 15 minuto ang Bulkan Mayon. Padagos na pigpapargurumdom sa PBOX, ang publiko na bawal maglog sa 6 km Permanent Danger Zone o PDZ. Dangan ang paglipad nin unuman na aircraft aran sa tuktok san Mayon. Very good. Yan, Mayon volcano status. Yan. Kaya as of now po, ang sitwasyon kan sa tuyang Mayon volcano, still nasa ano pa kita, alert level 3 pa. Ang sabi digdi, bawal magralaog within 6 kilometers danger zone ang sa tuyong mga residente na gusto magtanom, gusto mag-harvest, and so dapat igwang carry ba ng mga yan, ng mga pagribata dyan. Okay? Good luck and thank you very much Daraga Public Information Office sa pag-update. Yan. Padaba ko kamo. God bless. Padaba akong Daraga Magayon. Yan. Okay. Opo. Yan. Okay. And also, yan. Sabi ni Joel, Referee Joel Makuha, ATM bukas sa Bagong Bayan Covered Court, nagmeeting kaya kay Mayor ngunyan, naalanganin sa oras. Okay. Yan. Okay. Igwa po kaya sa aga si Philippine Basketball Association, Jimmy Mariano, magkakaigwa po ning workout, seminar, workout, and sa mga gusto tumibay sa referee, PBA ni Petine na maturo. Good luck sa gusto mag-attend sa aga. Digdi po sa gagibo na referees training and workout. Date August 9 to 11, 2023. Time 8 AM. Venue Bagong Bayan Covered Court, Daraga Albay. Trainer Jamie Mariano, PBA referee. Tiba yun so gusto mag-abil kayo ni na free kayo ni. So gusto mag-referee, magduman po sa aga kamo. So Daraga Bagong Bayan Covered Court, Daraga Albay Daraga Albay, bako Ligaspe. So gusto mag-tibay sa referee, gusto mag-referee, please drop by sa aga. Yan. God bless sa kay trainer Jamie Mariano para sa aga ini. Okay? Yan. Thank you very much sa mga padaba ko na nag-viewing and watching to my program. Yan. Okay. Magayon po na ang panahon medyo madiklom. Tigi-uran na naman. Okay. Thank you po, sir. Gayon. Pak na pak. Very good. Maintain po yan. Coach Arms. Basta ka. Good luck sa pag part sa FIBA World Cup na kawat. Saro ka duman sa mga magiging sabi mo baga sa kuya. Kaya good luck. Makakadagdag naman ng one of your record na you've been part as a member of the delegating team, delegating na nag-officiate or nagtabang para sa FIBA World Cup 2023. God bless, Coach Arms. Yan. Okay. Mga tugang, inabot kita sa kuyang oras, ngunyan, and see you tomorrow, and it is again your Kasurug ng Bayan host, Gilbert Otivar. Nasasabi na maintain ang gayon, dati sana, padaba ko po kamo. Okay? Again, mga padaba ko na mga madre de familia, padre de familia, tag-uran na naman kita. Always observe personal safety while driving. Okay? Our family is waiting for us when we are going home. Kaya dapat ingatan ang satuyang pag-drive. And especially, safety, it is our primary concern. Vice versa. Again, padaba ko kamo. God bless Bicol.
God bless. Padaba kong daragang magayon. Peace be with you. Padaba ko kamo. God bless. Daragang magayon.